At yun na nga mga kabalibol, nabuo na nga ang Final Four na magkahampasan sa semifinals ng kauna-unahang Professional Women Volleyball Open Conference na ginaganap sa Ilocos. Kaya magtatapat sa semifinals best of 3 series ay ang Creamline kontra Petrogas at Chocomucho kontra Chertigo. So mga kabalibol, sino sa tingin nyo ang maghaharap sa championship? I-comment na yan at huwag kalimutan i-like at subscribe ang aking channel at i-click nyo na rin ang notification bell icon para lagi kayong updated sa lahat ng aking ipopost dito sa aking channel. That's all mga kabalibol. Thank you and keep safe everyone!